Gian, yung headset mo na sa akin ha. Ang ganda pala talaga nun. Parang gusto ko bumili. Ang linaw niya. Ang ganda. Maganda pala. Ang ganda pala niya. Yung headset. Pagod ka na ba? Manikal na ka. E nakabisang mag-face mask. Pasyal, gala, tsikahan na ulit. Think again. The coronavirus is real. Latest statistics say the Philippines has more than 8,000 positive cases daily. Okay lang na matakot. We should be. The next victim can be you or your loved one. The virus spreads through casual encounters. Kwentuhan, inuman, sama-samang kumakain. Masakit, Mika, COVID. Yung pong may infection, COVID, yung malalagwa, masakit. Unang-muna, of course, yung isipan mo itang imbiye, malapit namong malamong miras yung kayang hangganan. At po tangatsyo ka rin, masakit mo rin, uling kitang kaya kang pamagdili-dili, isipan wala naman din yung kaya kang ayaw. November 27 po, may sakit na ako buntok.
mga ngarimla ko po, itapong lagnat bagyaya mo. Ruben, Benito, Felicidad, Remigio, Maligaya, Carmencita, Romeo, Alejandra, Arturo, Chodora, hading maldang kaladwa kim purgatorio. Talakad mo po. Kinaginingin pa ang po ng anak, ang po ng Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ng ginutamang Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, ating pamakyagom ng Banal Espiritu, mantabay kay kaingan, At kaya ka antemurin, mayapag at panapon po, maya pagat panapon po ang magandang hapon po. Sisimulan po natin ngayon ang tinatawag nating Paschal Triduum, ang mga tatlong mahalagang araw na di maipaghihiwalay. Itong Monday, Thursday, Good Friday, at ang bukas ang pagsalubong natin sa Sabado, ang pagsalubong sa muling pagkabuhay ng Panginoon. Nabat ang ining abebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapamo at pagkalungkutan, di nga gawa tamong kasalanan, at anyaran tapamo ing lunos na at kapatawaran ng Diyos.
Ginoo, iking minya king Paskwa daring Hudyo. Ing pamaglipat da, ibat king pangayalipan, papunta king kalayan. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ginoo, iking mitatag king sakramento ning Eucharistia at ning pamagpari. Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Ginoo, iking minya limbawa, king lugod, pamikakapatad, king pamanos mobitis, karingalagad. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may ipayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie, alanganga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, makatipon kay ngeni ketiban makisuluking apunan. Alikwaning bugto mong anak, king kayang Santa Iglesia, bilang patutuking lugod na. Binyene kay kami niyang malapit niyang maten, at inutos ng pagmasusyan miya bilang kapigaganapan, king bayo talang hanggang sakripisyo. Ipanalangin mi, king kaniting Eucharistia, akamtan ming kaganapan ning lugod ng pondye. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, mabibi at magari kambe mo, ating banal na Espiritu, metong muking panga Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang iba't king libro ning Exodo. Migsalitaya inginu kang Moses at kang Aaron, karing king bansang Ehipto, nga na karela. Iti yung sukat maging mumunang diling bulaning pabanwa para kaya kayo. Ipayabot yula reting panabilin king kabilugan abalen ning Israel. King kapulong aldo, niting bulan. Ing balang lalaki mamili ang metong biserong tupa o kaya biserong kambing para karing katubalena.
nung tutuyang malati ing pamilyana, at ene agyong gisanan ing kabilugan a animal. Ya, ampo ing kasiping ng bale, malyari reng pirakayan ing metong a animal. Agpang king bilang daring tao, ampong king agyo ng kananing balang katao. Malyari kayong mamiling metong atupa, o kaya metong a kambing. Dapot kailangan ing lalaki ya, at pabanwaya tuwa, at alayang kapansanan. Kay bat sesenyula ang gaking sisilim na ning kalabing apat ay aldo ning bulan, at paten nala ning mabilog a balen ning Israel, deting may sabing animal. Kailangan lang kumangditak king daya, at ikaskas da karing amba, at baboring pasbuldaring bale, nung nula mapangandeting animal. King benging ito, sukat minangnang ing laman, at mapangan kambedaring mga pait agule, at ning tinape alang lebadura. Malagwayeng kanan, miblas kayo para king makabang lakaran. Makasulod na laring sandalyas yu, at talnanye king metong agamat ing tukod yu. Iti ing pamagselebra king pamaglagpus, bilang parangal kanako ing Ginu. King benging ito, lumabas ko king mabilog ay Ehipto. Pamaten ko laring sablang anak dang pangane lalaki ring tao at animal. Pagpako ing parusa karing sablang Diyos na ning Ehipto. Ako ing Ginu. Maging palatandanan niya karing pibale-baleyo ing daya karing amba daring pasbol. Lagpusan da kayo potang akit ko ing daya, at kayo midami potang pagpako ing parusa king bansang Ehipto. Sukat yang pagselebran ing aldo iti, bilang piyestang parangal king Ginu. Ban eyo kalingwan ing depatan ko, ing Ginu. Pagselebran niya king kapilan paman. Amano ning Ginu. Salamat King Diyos. Ingko paning kanwanan, metong yang pamisusulo-sulo king daya ng Kristo. Ingko paning kanwanan, metong yang pamisulu-sulu king daya ng Kristo. Nano ing malyari kong ayam pang king Ginu, ulining sablang bayat adepat na kako. King Ginu kakong iyampang, alak amanyaman, bilang kapasalamatan king binye ng kaligtasan. Ingko paning kanwanan, metong yang pamisulu-sulu king daya ng Kristo. Panandamaning Ginu, nung ing metong karing memalen na Mateo. O Ginu, ako ing kekang talasuyo. Susuywan da ka, antimo ing pamanyuyo na keka ning kakong indu. King kamatayan linigtas mo ko. Ingko paning kanwanan, metong yang pamisulu-sulu king daya ng Kristo. Keka kakong idawon, ing ayining kapasalamatan, at ang panganan king kakong panalangin. Ding kakong pangako king Ginu, kakulang tuparan, king katipunan, ding kekang memalen. Ingko paning kanwanan, metong yang pamisulu-sulu king daya ng Kristo. karing tao Korinto. Ing turu abinye ko kaya kayo, tinggap ko naman king Ginu. King ing Ginong Jesus, kanitang benging mi pagtaksilan niya, kinwane ing tinape, pe pasalamat siya king Diyos, pe miraso ne ing tinape at ngana. Itiya ing katawan ko amiyayin para kay kayo.
daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Antimurin kay baddang mengan, kinwane ing kopa at ngana. Iting kopa ya imbayong kasunduan ning Diyos, apatibaya ning kanakong daya. Balang minom kayo kaniti, daptan nyo bilang kapigaganakan kanako. Uling balang mangan kayo kaniting tinape, at minom kaniting kopa, babalitayo ing kamatayan na ning Ginu ang gaking datangyo. Amano ning Ginu. Salamat King Diyos, talakad tapuban parangalan ing maya pabalita. Ing Ginoo mantabeyake kayo. Pamamasa king may pabalita at pangkang San Juan. Bispira na kanita ning piyesta na ning pamaglagpus. Balo ng Yesus, king dinatang na yung oras na, ban makoya kete king yato, at mibalik na king ipa. Kaluguran na la ring bandina, tsuking yato, at liguran na la ang gaking kawakasan. Kasulo na lang Yesus, ding alagad na king apunan. Alulanan na ning Diablo king isip ng Judas Iscariote, anak ng Simon, impamagtaksil kang Yesus. Balo ng Yesus, king insablang upaya, binyena ning ipakeya, at king ibatya king Diyos, at papuntaya king Diyos. Tinala ka di Jesus, likas ning piblas na, at bebata ning sarili na king tuwalya. Kay ba't mitugtog yang danum, king palanggana, at pegumpisa na lang ino sa bitis ding alagad. At pili sana la king tuwalyang makababat, king kayang awakan. Nga nang Simon Pedro, inyang lapitan ng Yesus. Ginu, ikang manos karing bitis ko? Pegi ba ng Yesus? Mo pa aintindihan ing daratan kong eni. Dapat bandang tawli, aintindihan mo. Sinabi ng Pedro, kula malyaring paos ding bitis ko kaya ka. Pegi ba ng Yesus?
nung eka-pa-hospitis ka na ako, ara kang pangataid ka na ako. Sinabi ng Simon Pedro, Ginoo, nung makanyan, muring bitis ko, ilang wasan mo, pati na ring gamat ko, ating buntok ko. Nga ng Yesus kaya, kailangan manos, ing mindilo na. Sabali ka ring bitis na. Huling malinis na mabilog akatawan. At malinis na kayo. Dapat ikayungan. Huling balo ng Yesus, nung nino ing magtaksil kaya. Niya sinabi na, ikayungan malinis na kayo. Inyang aos na nalabitis, at sulod na ng pasibaying piblas na, migbalik yaking lamesa. Nga nang kinutang karela, ay intindihan nyo ing dapat ko kaya kayo? Awsan nyo kong maestro at Ginoo, at tinod kayo, uling makanyan kupin. Nung akong kaya kayong Ginoo at maestro, inos da kayo bitis. Kayo man, sukat kayong may papanos bitis. Dininenda kayong alimbawa. Bandaptan nyo naman, inganti, ing dapat ko kaya kayo. Ing maya pabalita ning Ginoo. Magandang hapon po ulit sa lahat. At welcome sa ating celebration ngayon. Welcome back kasi last year, ilan lang po kami rito sa pagdiriwang ng Monday Thursday. Hindi ko akalain na the following year ay ganito pa rin, very limited ang ating attendance. At hindi ko inisip na mas grabe pa pala ang ating magiging sitwasyon. Alam niyo po, minsan, meron akong pinasyalang isang kaibigan. Pagdating ko doon, tumatawa siyang mag-isa. Akala ko nasisiraan ng bait. Sabi ko, may tililing ka na kayata. Bakit tumatawa kang mag-isa? At sabi niya, Among, sabi niya, nandiyan ka pala. Kasi Among, ngayon ko lang naintindihan yung joke ng pari kanina sa misa. Bakit? Ano bang joke niya? Tanong ko. Meron daw isang nanay na lamok. Sinabihan ng kanyang anak, na bata pa lang yung anak niyang lamok. Sabi niya, huwag kang lalabas ng bahay, anak. Huwag kang lilipad sa labas. Delikadong buhay nating mga lamok kasi galit na galit ang mga tao sa atin. Pinapatay tayo ng mga tao. Kaya huwag kang lalabas. Huwag matigas ang ulo. Kaya yun. Nanatili sa bahay itong batang lamok. Minsan umalis si nanay. At si lamok na bata, nangati ang mga pakpak para lumipad at tignan ng nasa labas. At siya'y lumabas. Pag uwi niya, nandun sa pintuan ng kanyang nanay, nakaganyan. Sabi ko na sa iyo, huwag kang lalabas ng bahay, buti, nakauwi kang buhay pa, sabi niya. At sabi ng batang lamok, nanay, sabi niya, sabi na tong bata, sabi mo, pinapatay tayong mga lamok. Bakit ako kanina sa paglipad ko, pinapalakpakan ako. Kayo, gets nyo ang joke? Siguro mamaya magigets nyo na. Siguro bukas. O baka isang araw na lang mabubulaga kayo. Ano bang kahulugan ng joke na yon? Bakit pinalakpakan yung lamok? At siyempre po, kung di nyo pa nagigets, kasi di ba, yung mga lamok
pinapatay natin na ginaganon. So anyway, meron pong mga ganyang bagay sa ating buhay na hindi natin kagad naunawaan. Mang nangyayari na hindi natin kagad naunawaan. Nakikita natin, pero hindi natin gets ang mga kahulugan. Kahit yung mga sinasabi, kung minsan meron tayong delayed reaction. After some time, doon lang natin nakukuha ang kahulugan. At ngayon po, dito sa ating pagbasa ngayon, ito lang yung gusto kong bigyan ng pansin. Kasi sa ating ebanghelyo ngayon, ang eksena ay paghugas ng paa ng mga alagad. Hinugasan sila ng paa ng Panginoon. No. Pagdating ng Panginoon kay Simon Pedro, tinanong siya ni Simon Pedro, Panginoon, hugasan mo ang aking mga paa? No. At ang sagot ng Panginoon ngayoy hindi mo pa naunawaan, pero maunawaan mo rin. No. Ilang beses kaya yung mga alagad na may ginawang Panginoon at sinabi na hindi naman nila naunawaan, pero later on, they were able to comprehend, to understand yung mga sinabi niya at ginawa. Halimbawa, ilang beses niyang sinabi, ang anak ng tao'y dadakpin, sasaktan, papatayin, pero sa ikatlong araw, siya'y mabubuhay na maguli. Kagad kayang naunawaan ng mga alagad ng Panginoon ang kahulugan niya? Meron ngang sinasabing mga evangelista, kuminsan dahil parang malabo ang kahulugan sa isip ng mga alagad, ang problema, nahihiya silang magtanong. Hindi lang sila nagtatanong. Pero ito, ang kamatayan ng Panginoon sa krus, hindi na naunawaan. It was only after the resurrection. Nung ang Panginoon ay muling nabuhay, doon bumabalik sa kanilang sinabi ng Panginoon. At doon din na naipagtugma-tugma ang mga sinabi niya at ang mga pangyayari. Habang ito'y nangyayari, malabo sa kanila lahat. Tapos, hindi lang yan. Actually, pati itong huling hapunan, hindi naman maliwanag sa mga alagad kung anong kahulugan itong ginagawa ng Panginoon. Ito ang aking katawan. Ito ang aking dugo. Ito'y malabo sa kanila. Ito'y kakaiba. Pero after the resurrection, these things, little by little, yung mga kahulugan nito, ay naunawaan nila. Kaya nga sa Gospel of John, huling nasulat na ebanghelyo, nandoon ang aking laman, ang aking ibibigay sa tao. Ang sino mang kumain nito, magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Habang ito'y nangyayari, malabo sa mga alagad. Pero only later on. Tapos ito, paghugas ng paa. Bakit nga naman niya hugasan ng paa ang mga alagad? Si Pedro, walang maisip bakit ginagawa ng Panginoon ito. Pero later on, when he took over as the head of the apostles and led them to the mission, doon niya nakita, paghugas ng paa, na sila dapat maghugasan ng paa. Paglingkuran ng isa't isa, magpatawaran. Just imagine kung walang pagpapatawaran sa mga unang Kristiyano, dapat matagal nang nabuwag ang Kristyanismo. Kapag may nagkamali, hiwalay na. Kapag nagkasala, palalayasin na. Ang pagkakasala kasi, lalo na pag galit, pinaghiwalay yung mga tao. But then, para sa kanila, ito yung kahulugan niyan. Paghugas ng paa, maghugasan ng kasalanan, magpatawaran. Habang ito'y nangyayari, wala silang naintindihan sa mga kilos at galaw ng Panginoon.
At sa atin, gusto kong kayo rin na tignan nyo ang inyong mga sariling karanasan. Kung paano ang daming mga nangyaring mga bagay-bagay na kung minsan nagko-complain pa tayo sa Diyos kung bakit ito pinabayaan mangyari. No. Kung minsan sinusumbatan natin. Alam nyo, last year, schedule na akong lumipad papunta ng US para sa 40 days ang aking yumaong tatay. Kasi po nung December 2019, kinuha siya ni Lord, ang aking tatay. Hindi po ako nakapunta doon kasi alas magsisimbang gabi na. Kaya chinyempuan ko na lang 40 days. Pero nung palipad na ako, papunta ng US, pumutok si Taal. Hindi ako nakapunta ng US sa scheduled date kasi walang flights. Nasa Clark na ako. No flights. No flights, no. At alam nyo, after that, pumutok na yung balita tungkol sa COVID-19. At ang sinasakyan kong dapat eroplano, China Air, na mayroong 10 hours layover sa China. Nung na-postpone, sabi ko, ano naman ito? Sabi ko, bakit? Ay, nung na-cancel ang flight ko, paano naman to? Sabi ko, hindi ko na napagmisa ng tatay ko nung namatay siya. Tapos ngayon 40 days, ganun pa rin. Hindi ako na. But then, nung mangyari nga ito, doon ko naunawaan, hindi kaya niligtas ako ng Panginoon sa COVID-19. Ang dami pa namang nagsasabi na yung China Air na yan, isa sa mga pinakapangit na aeroplano. Then, nag-uusap po kami ng aking nanay. Sige, kung na-postpone dito, subukan namin pumunta sa birthday mo. March 15 Tiyempuan namin, March 15. February yun January pa pala nang nakatakda, tapos March. At habang nag-iisip-isip, baka hindi na kami matutuloy, kung anong magandang pag-alis ng kuya ko, March ba or June? Kasi June, birthday ng aking yumaong tatay. Nagdesisyon si nanay, hindi, alis na kayo. Punta na kayo rito. Pag nakakuha na kayo ng flights. Kaya nakakuha po ako ng flight ng mga last days of January. Last days of January. Kaya nandun ako ng February. At nakabalik dito last week of February. Last week of February. After ng pagbalik ko rito, halos lockdown na. Dahil March, lockdown. Parang saved by the bell. Para bagang sinabi ng Panginoon na I will give you time to be with your family. Ito yung mga araw. Dito ka umalis. At umalis ako. At salamat na nakapunta ako ng US. At napagmisan pa rin ng tatay ko kahit tapos ng 40 days. At katapos, tignan nyo, kung umalis ako ng March 14 o March 15, wala nang flights noon. Kasi lockdown na. At kung nakalis naman ako noon, kung nakalis man ako, wala kayong Paris Please. Kasi walang flights going home after ng March hanggang June. Kaya ito pong sinasabi ko, kung minsan habang nangyayari, hindi mo naintindihan. Pero later on, doon mabubulaga ka na lang, kaya pala ganyan. And it was the Lord leading us to that salvation or safe situation o grace situation. Gusto ko pong tignan ang pandemya sa ganyang pananaw.
na marahil ngayon hindi natin naunawaan. Biro mo, after a year, mas grabe. Bakit hinayaan ng Diyos na mangyari ang pandemya? Well, ako po, mas kinukumpara ko yung pandemya sa pinatubo. Dahil nung pinatubo, siyempre pari na ako, nakasign ako sa Malusak, sa Smuan, nakita ko yung hambalos ng lahar at paninira ng Bulkan Pinatubo. Noon marami nagtatanong, bakit hinayaan ng Diyos pumutok ang Pinatubo? Ang daming sinira, ang daming mga na-displace na mga kabalen, at hindi lang, mga taga-Tarlac, Sambales, mga nawalis ang kanilang lugar. Ang dami pong mga tanong noon Ang hirap sagutin. Kaya yung panahon na yun, mahirap din maging pare. Kasi we have to comfort, we have to inspire, we have to give hope. Pero ngayon po, tignan nyo, 30 years later, look at Pampanga. Kumita ng malaki sa buhanging dulot ng Pinatubo. Look at Pampanga, pati Mexico na dati parang liblib na lugar na hindi man pinupunta ng mga tao, nakatatakot. Ako po, pag dumadaan ako noon, seminarista lang ako, parang nakakatakot ang Mexico, ang Santa Ana. Pero look at it now. No, kumikita pa yung ating bayan sa quarry. No? Alam ko yung sa Pampanga, mga 30 million a month average ang revenue na binibigay ng buhangin ng quarry. Ayan ay nung panahon ni Among Ed. Hindi ko alam ngayon. Hindi ibig sabihin, 1 million a day. Wow. Oh. Tapos tignan mo, yung Clark. Actually, nung tumutok ang Pinatubo, binigyan na ng terminal ang mga Amerikano. Hindi na ni-renew ang kanilang, ano bang tawag doon? Hindi na ni-renew ang kanilang lease sa Clark Air Base. Siguro talagang alis na sila. Pero iba yung ginawa ng Pinatubo, kagad silang pinaalis. Dahil, nung June 12, nagsimula yan, dahil pumutok na yung Pinatubo. June 12, nag-exodus na yan, papunta ng Subic. In time, para makalipad sila kung saan man sila pumunta. Naalisan nila na by June 15, wala nang Amerikano sa Clark. At devastated ang Clark sa Pinatubo. Pero 30 years later, tignan mo yung Clark, pinagkakakitaan nating mga Kapampangan. Meron pa tayong Clark International Airport. Meron pa tayong Green Clark, Clark City. At dami pang mga developments at mga plans. Habang nangyayari yung Pinatubo, hindi mo akalaing ganitong mangyayari 30 years later. Sabi nga ng iba, kung alam ko lang ganyan ang mangyayari, binili ko na yung mga subdivision dyan, yung mga bahay dyan. Kasi ngayon, ang tataas, ang mamahal na mga properties dyan. At gusto kong ganyan kong tignan ng pandemya. 30 years later, 40 years later, kung anong magiging bunga nito, pero ngayon malabo pa sa atin. Pero isang taon pa lang, actually last year pa lang, ang dami na nating mga reflections about pandemic. Na ang pandemic na ito ay hinayaan ng Diyos to bring us back to our families. Di ba? Dahil ang bukang bibig ngayon is stay at home. Kaya nagkaroon ng maraming oras ang pamilya to be with one another. And I presuppose na mas lumalim ang pagmamahalan ng bawat pamilya.
nagpatawaran ang bawat isa. Tapos, dahil stay at home, we have more time para sa ating sarili. To pray. Lalo na, nagkaroon ng live streaming masses. Kahit nakahiga ka, pwede ka magsimba. Though, siyempre, sa aming mga pare, gusto namin nakabihis kayo. Ideally. Pero yung iba, siguro, hindi pa nagtututbras eh. Naka-sits on lang ang kanilang radio o naman. Parang mas inilapit sa atin ang salita ng Diyos. Kasi anytime, buksan mo lang yung cellphone, kung meron kang YouTube, ang daming mga live streaming talks, seminars, recollections ngayon, that they could be of help to us in deepening our spirituality, our relationship with God. You don't need to go to the church. There in the comforts of your home, serve on a silver platter ang salita ng Diyos. At makakapili ka pa kung sinong paring gusto mo. Kasi makakapamili ka eh. Kung gusto mo si Cardinal Tagle, si Bishop Sok Villegas, makakapamili ka. Kung gusto mong pumili ng mapopogi, makakapili ka. Pare. At ang pandemya, it seems na it is able to bring out the best to some of us. Yung mga undiscovered talents, skills, with the pandemic, na-discover ng iba. Di ba? Yung iba, nagsimulang nag-bake. Kasama ng aking kapatid na lalaki. Na hindi ko akalain na isang 6'2" na mataas. Tapos ngayon, ang hilig niya baking. Parang bading. Pero eto, nag-i-enjoy. Discovering something new sa kanyang buhay. All because of pandemic. Wala siyang trabaho sa US. At ang daming ganyan na ngayon nagagamit sa kabuhayan ng kanilang bagong diskubre sa kanilang kakayahan. Kaya ito pong pandemic nito, like Pinatubo, 30 years later, ano pa kayang ibibigay sa atin? Para sa akin kasi, there are no accidents in life. Everything is planned by God. And He has reasons for allowing things to happen. At yun nga, dahil hindi naman tayo ang Diyos, hindi kuminsan nakakayanan ng ating isip para maunawaan ang lahat ng nangyayari. Kundi, little by little, these things, the meaning of these things, are revealed to us to the help of God's grace. Kaya, tanong ni Pedro, Panginoon, hugasan mo ba ang aking mga paa? Tanong natin sa Panginoon, Panginoon, pandemya ba ang panghugas mo sa aming mga paa? Ano kayang sasagot ng Panginoon? Ngayon, hindi nyo naunawaan. Pero, mauunawaan nyo rin. Amen. Magsitayo po tayong lahat ngayon at ating idulog sa Panginoon natin mga kahilingan. Wala po tayong paghugas ng paa. Tayo mga magkakapatid na binuo ng Panginoon. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, mikakalugod kaya sana, antimonong makananumukeng liguran. Ginoo, mikakalugod kaya sana, antimonong makananumukeng liguran. Para karing sablang Kristiyano, manano na sanang inglugod da king metong at metong, maging mayayakit ng tanda
ning mabiyenang pangat yung Kristo, ketiking yato, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, mikakalugod kaya sana, antimonong makanano mo keng liguran. Para ka ring sablang pari, para tila sanang manatiling tapat, king karelang makaparing kasuyuan, at parating ating makaapostol, akapag malasakitan, king sablarang kararaptanan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, mikakalugod kaya sana, antimonong makanano mo keng liguran. Para ka ring pamuntok daring sablang balitang ding kapamahalan, ketiking yato, pag malasakitan da sanang apawi, ing pisikal adanok amakamate, milyon-milyon na tao mabilugayato, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, mikakalugod kaya sana, antimonong makanano mo keng liguran. Para kay katangan makatipon ketingeni, maralasta sana at karapat dapat, makirake king bangketi ning Ginoo, kambering pasalamat a puso, bangketa pasublyan na katangme, king tattauling aldo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, mikakalugod kaya sana, antimonong makanano mo keng liguran. Ngeni adwanta mo po ing salilitang kapagnasan. Ginoo, pepakit mo ing ganapalugod para kaya kami. Apakyapusan mi sana ing kaya kang alimbawa, king pamaglugod mi kaya ka, at king pamaglugod mi king metong at metong, antimono makanano mo king liguran. Ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen.
Matanggap yara pa ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan niya sana yung ginuitindawon karinggamat mo, king kapurit kaligaya ning kayan lagyo, king kaya katamang kasaplala ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Oy pamimiglalang, gawan mo keng karapat dapat magmasusi karating misteryo. Balang oras sa darami ting sakripisyo ning bugto mong anak, king pamigagana ka kaya, magaganaping obra ning kaligtasan. Itinganadon mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Ing Ginoo tabeya ke kayo. Yat na yoreng puso yun. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Tuneping karapat dapat at matuni, ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin. Oy pa, Diyos kingalangang gadlubos mayupaya, kapamilatan ng Jesucristong Ginumi. Yaing tunay at alanganggang parin, amilatag kingalangang dawan. Dinaw na yung sarina keka, anti mo ngay ning panga kabusmi. At penabilina na kaming main kaniting daon king kapigaganakan kaya. Potang kakanan miyeng kayang katawan, adinaw na para kay kami. Miradakayanan kami king kayang bin. Potang inuman ming kayang daya, abibo na para kay kami, may papatawaran kami karing kasalanan mi. Ulinita, kamberi sa blangkoro, ding anghel karing banwan, daralit ming kay kang ligaya, lain makyabe lang tok ng babye kapurian kay kan, at naming kakanta. Banalmingin pa, karapat dapat nakang puryan ning meto yato. Uling king kapamilatan ning kaya kang anak Yesu Kristo ang ginumi at king kayapayan ning banal espiritu. Dininan mong biye at kabanalan ning sabla. Alakang tok ng mamaos king kaya kang balayan. Ban manibat king kayaslag ning aldo. Angga king kayalbog na. Ing dalisya daon miyang pangya bilang kapanyamban king lagyo mo. Ipa pagamamumi ing pabanalan mula king espiritu mo, reting ayin adaralamit daraon kaya ka. Ban maging katawan at dayanon ing kaya kang anak, Yesu Kristong ginumi. Aminutos kaya kami ban pagmasusyan miya, itingay Eucharistia.
Kanitang beng mi panganyayaya, kinwaning tinape, pepasalamatan naka at pinuri. Piraso na at binyene karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye. Itiing kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ni Kadis, pasibay na kang pepasalamatan at pinuri. At binyene ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at minom ko kaniti. Iti ang Kadis ning kanakong daya, ing daya ning bayo talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Dato niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Ipa, gaganakan mi, ing kamatayan, ing kaya kang anak, aming abos kaya kami, ing kayang maligayang pamanyubling mebye, ating pamaytas na banua, at kabang panayin ming panyatang ng pasibayo. Nya daraw miya kaya ka, bilang kapasalamatan iting mabye, at banal na sakripisyo. Balikdan ming yayain, ing kaya kang Santa Iglesia, at lawen ming midawang king sarili na. Pauli ning kamatayan na, ikuha na kaming sinod kaya ka. Pagkala mo, king ikaming misulu-sulu, king kayang katawan at daya, mikatman kami king banal espiritu, at maging metong kaming katawan, metong mong espiritu kang Kristo. Gawa na kesa ng metong alanganggang daon kaya ka, at papalyarya na kaming mirakayanan, king pimamanan ding kaya kang santo. Muna, kambi ng Maria, kambi naman Birhen, ay doon ng Diyos. Kambi ng noon mga apostol at maligayang martires, ading sablang santo. Paulining pamamilatanda, manalig kaming mirinan kasaupan, alang patanat king harapan mo. Ipa, iti sanang ayning pangasot mi kaya ka, mamungayang kapayapan at kaligtasan, para king mabilog ayato. Pasiglangan may kasalpantayanan at lugod, ing kaya kang Santa Iglesia, akasalukuyan maglakbe kaya king yato. Kambi ning kaya kang Talasuyo, Ipapa Francisco, ing kaya kaming Arsabispong Florentino, ding sablang obispo at pari, ating mabilog mong balayan ay natbus ning kaya kang anak. Ipa, pakiranaman mong pakadudo, ing panalangin na niting pamilyang pinulong mong marap kaya ka. Dunusan mo mga tipunan ding sabla mong anak, nula pa man makasahot. Nga nakamula naman ding kapatid ming may yango na biye, ading sablang kaya ka may matulat, may munna, kaya tiking yato. Malugod mo sanang tanggapan, king kaya kang kayarian. Anong nuke manayang magkamit lubos, king ligaya mong alanganga. King kapamilatan ng Kristong ginumi, aking uli na, pagkadub mo king yato, ing sablang bage mayap. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ipang mayupayang tutu kagom ning banal na Espiritu. Pupurian dakat parangalan, manggaman king halangangga.
manalain tamit mong kapanaling at lugod king ipa, karingamanong tiro na kaya katamo ng Ginoo. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, bang king kasaupaning kaya kang pakalulu, para ti kaming mikabos king kasalanan at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang manyanaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan. Ing lawin mo yung kasalpantianan ing kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, at pangking kaburian mo. Ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabiya sana, kapilan man kaya kayo. At kaya ka antemurin. Iyan pang tayo pong nganing waganing kapayapan, king metong at metong kapayapan, kaya kaingan po kapayapan. Yung kordero ng Diyos, yung ginalako king kasalanan ng yato, doon tamang mayaws king hapunan ng kordero.
Ginoo, Ginoo, matampang hanggat ka, dapat tagkas may dapat naman tagkas may mo, at naman mo. kumayap na ako.
Siklod tamo po. Panalangin kang San Jose, ikatamungan po. Bapo talalingap nin talapagligtas, esposo ning nuwan na Birhen Maria, kaya ka ing Diyos penibalani ing anak ng bugtong, kaya ka i Maria, binili na ing kapanaligana, kambe mo i Kristo, mi katawan niyang tao, nuwan a San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang igpa, at tayran mo kami kindaklat ning biye, aduan mo para kaya kami ing grasya, pakalulu ang ponsikanan pilubluban, at ipanlualo mo kami karing sablang marok. Amen. Horatio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ang pumpamagmalasakit ay igpami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan na tingatan mo kami, laban king COVID-19, amigdalang dakal a kasakitan, kaya kami at may kamateno karindakal a tawo. Aduan mingini keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iatsyat me kaya kami ing makaulo mong gamat, ing takot miking sakit at kamatayan. Alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapunming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, at inggawan da iti e makasalikod, at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal, pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo in pamagtagulaling ding sarili ro, king pamaglingap karing masakit, mula paburen miyawa, kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula retang lilingap karelo, pagkalaman mo lang alangangang kapainawan, detang mayango na biye, pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panawon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king kakayap ding sabla, at ban makasaob kami, karetang mangailangan, at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layon tayrana kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itiaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos, emusana pisawiling aklis mi keko, king kagulangan mi, nune bagkus mo kaming ikabus, kin sablang panganib, o maligaya at kanwanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Ninkasya, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan Ming Santa Monica, Ipanalangin mo kami.
Manalangin tamo. O lubos mayupayang Diyos, tatanggapan ming bayong biye, kapamilatan nga po na nabinya na kaya kami ning kaya kang anak, kaya tiking yato. Akamtan misaning ga napakasngawan, king pamanga na paninayin ming pisulusuluan, king alanganga mong kayarian. Itinganadon mi king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Siklota mo po. Mi puri Jesus, king Santisimo Sakramento ning altar, mi puri at mi samban, nginit king kapilan paman. Ipametyo ka banwa, mi samban niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, ipaminto ning loob mo, kaya tesuli, pantibanwa. Kaya kami kingaldong yan ampoy patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka anting pa matawad di ka rin ikasala kaya kami mga mo kaya paisaw kintuksong mo ni kabus mo kami gisablang marok. Amen. Bapo Maria, mibno ka king grasya ng ginang Diyos, kaya ka
Noong kakarisablang babay, no niya panamaning bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria Ngindunin Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal Espiritu. Antimuin si Diyarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man manggamang king alanangga. Amen. Mi puri Jesus, king Santisimo, sakramento ning altar. May puri Mi at isamban manggaman king alanangga. Ipa medyo kabanua, mi sambanyi lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, mi paminto ning lub mo kay sulit antibanua. Inka kanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni, ampoy patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, antiing pang matawad mi karing mi kasala kaya kami, mangay mo kaya paisawol king tukso, muna ikabus mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasyang ginong Diyos, so kaya ka, noong kakarisablang babay, no niya panamaning bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria Ngindunin Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king Ipa at king Anak at king Banal Espiritu. Antimoy sa Diyarang ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilan man manggamang king alanangga inasa. Mi puri Jesus, king Santisimo, sakramento ning altar. May puri at isamban manggaman king alanangga. Ipa medyo kabanua, mi sambanyi lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, ipaminto ning lub mo kay sulit pantibanua. Inka kanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni, ampoy patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, antiing pang matawad mi karing mi kasala kaya kami, mangay mo kaya paisaul king tukso, muna ikabus mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno